Mas malaki. Oh, sorry sa tas media. Isa na uy. Ngalan ka na. Agad mo. Yan. Di sana akong kape yan. Ano ba akong kape? Ito kita. Akong kape. A few moments later. Yummy! Ay, saan ang ito? Explain ko na. Bayad din ako dahil pwede na pa dito. Paano kumain ng little belly pa siya? Muna nagkaon. Ay, Jai, mabot mo dito dito. Palit ng sito, Jai. Isugatan di ka, Jai. Hindi na sa mga dito, may mga buka na yung porcelana. Porcelana. Ang saan na yung kabuangan? Nagatubang mapano kumain. Porcelana pa. Ano lang mo? Nag-vlog. Kita tayo. Nag-vlog na sa mo. Sila video ni mga Karoon pa sa kabayan. Kailan dyan ko kapila-pila dyan mo siya. Ang pag una eh. May pag ako na napunit to, hindi mapunit. Dugli rin mapunit. Okay, nakaon doon ng kontra ha. Ano dito guys? Ano super mo gani? Pag ikaw na magkaon, ingon day ko. Ingon day ko. My God, kasi pa tapos. Naman yung ito ice cream. Masibil. Masibil na nga. Pabagi ko yung magkaon diri. Ang isa dyan pughang. Ang sa rin nga. Sama niya? Ya, bay. May round doy. Wala na. Huwag ka mo muna. Balo na lagi. Ang gamit ako sa kaunan. Kami sili dira. Naman. Dito sa kamasukaan. Wala man huwang lagi. Ako eh. Puta dyan siya. Okay, rakat. Tuba ka mo? Hindi ka, ayun dahil. Ayun ka. Gawin ang lalo. Ano sa bunga? Pusa ka ng sir ha. Sure, bet lang. Malandi lang ka. Ayun, ang busa eh. Oy, mo lang na. Wala na may mukha na na. Pusiin na lang na, dam. Kung nalay kaon na na. Pusiin na lang lagi na. Iwa po dyan yung pusan. Napitin na lang yung kagamaya. Ay, sana ko. Sama mo ng pag-hat, anak. Iyon mo na. Usap na siya. Uy. Kamu si kabong. Hot and cold. Sama mo dyan. Si? Unya na lang po no. Juwela? Nakaw na ko no. Ako ba kayo naman dira? Manamang ka. Ganyan na ako kagakaon. Di ba ako may wala? Di man ikaman kay nano na may tamis. Salis kayo man. Nasa yung gibot na. Ako pa ni mo. Tudla na lang na. Sili dyan. Wala kayo. Wala pa. Ari mo gina. Kunin ko magiging. Ikaw pasayan dahil. Masaya ka dahil. Sige, kusog pasayan dahil. Next lang yung mo dyan. Max. Minsan nilang ibutang. Tapos,
Ahos tayo. Kalami. Ang babae, wala na lang. Ala, isa man sila. Sumara ba nga nagmayo? Kista. Tignan po niya. Pa-like and subscribe doon. After yung heart. Gisig siya. Ano siya na? Lodi siya. Siya. Subscribe siya. Paglas na buwag. Kayo kayo nag-chat alas 6. Tanong tayo mo. Tignan ba yung views ng ingana, no? Yung igagaw dami katawanan kay. Dua-dua. Katawan dili man niya dua-dua dam ka na mga katawanan kay nga content dam ba. Yan na sa balay. Pabuhat sa mo kuan. Mag-vlogger na lang ka tanawa gani, no? Kana bang nag-online every kuan ba? Di man ko Basin kay wala ko buhaton. I-search naman yung market vlog picture. Antay ginyan. Antay. Ikuan sa kadyot. Kuhol, bakasyon, makalugar na ba yata? Na online kag duwa email. Uy, bulo ng email. Uy. Di ba open ka? Adaghan na kay damoy bati na kayo. Gawa nila may iwan na naman yung dagdagan eh. Daghan kayo ya. Ang mga babae mga walay buot kay magbara na lang magduwa. Na ano? Ulo-ulo na. Brown full sila. Ano na dagang views? Sino ka views? Hindi ito ko maghugo para nila ang lason. Mo gani. Bati na kayo lagi. Hindi mo ano. Ayaw mag